Pade! Mari pade! Ano? Ipailing ko sa mo sa manong kulit eh. Ano? Masari ko na sa pula baga. Sumaniwa ko na pula. Mare. Malago sa kao. Mari na. Hindi yung tanong manangkat ko talaga akong masarit na. Ata nga ne. Pare. Pade kaputi pade. Jesus, anhibaw. Hindi magabato nga, 3 kilo. Urog mo nang gano'n. Kulaon na. Hindi kulaon na. Pina-estimate mo ang kilo? 3 kilo. 3 yan. 3 hindi na diferensya. 3 Gabato pa rin. Ano naman para bahag mo? Baka naman sapal naman ina eh. Ay sos, binago ko naman yan sa kong lifestyle. Baka hiyang ini sa sapal. Hindi na pa. Sapal to mabaan kay araw ka. Oo, aber. 3 Inner town. Yan, number 1 Inner town. Ngunyan, sinabayan ko kay Bayo 3. Bayo try. May Bayo to. Bayo to. May concentrate. Halo-halo na sinda. Pigbabarabad pa ini ba? Pinapalaban ko ang kami di matagas pang concentrate. Kaya, mga daw, tadas ko lawas. ngunyan naman, may mga tada ako dyan minsan ng mga karne. Karnay. Ay, kudoy! Pigbabakarnay. Ata na, puro pork chop bagang liluto ko dyan. Aha. Iinit ko, ang mo yan, mainit man. Dahil mo nga ako, amo nga ya, upang pagkaulong kang mga bahaw na ta. Wow, inito naman yan. Di chichak mo, di maura doon sukar na eh. Isus, anto ka. Nakakaubos sa ki, kunyan, media kilo. Ano yung ubos ka na Medyo karne? kilo. Kaya minsan, ang niluto ko dyan, mga 10 kilos na karne, saya sa naan. Kaya pananayin ko, so inumon, may tig-ano ka kainin ang... Ay, guwapa! May vitamin A, B, C, D, E, F, G, H, I, K. Ay, Halos kabos na alphabet na ano nga. na ano na yun, mga zinc, iron, Ito lalo na sa vitamin D. vitamin D. Ay mo, na daw. Vitamin D. Hindi, inay. Ano yan? Contra di malas. Ayan na ba eh? Moro, sige lang. Malas. So, vitamin D. Di ang Kontra di mala. Di mala. Ano pa so iba pa kay inay? vitamin E, Vitamin E. as in egg, Oo. effects. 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 Kaya yan, ang magiging effects kaya, masari dun siya. Tanay ko na siya pigano. Minsan nga, nagre-reduce siya. Nagre-reduce na? Sa niya ko, magtaga, sabi niya kaya, ngaya boss, pagtagpain mo muna lamang kibir, ano ba? Nagre-request. Abo sa kanjin. Kaya pala, kang nakaagi, pinabakan mo ako kay sarong income. Nyang! Buda. Sa'yo lang ito. Tulong balok. Nyang! Oh. Yung ba na? Uy, Kaya- muro talaga na eh. Kaso bago nga ni, pig BP ko siya, nasa 140 over 150 niya. Kung medyo hinay blood siya. Kaya rin niya ako mag-diet ko naman. Ipag-diet ko siya, mga 2 aldaw lang. Alam ko na pala ito. Agap ito yung rambugan muna naman. Ah, Karoon kang nakaagi, tinakan mo, pre-starter. pa rin, may urig baga ko dyan. Tayo ka, Oo. pre-starter. Nag-ano nga ako, nag-grower na naman nga. Nag-grower ka? Oo, so mga ano na, pwede nang darakula na. Tapos, May finisher pa ako, may ipapabakal na ako. pagkapat daw. Muli ni, karoon yung pagbabaw mo, pagpaparambugan muna naman ito. Ano andi, Mike? Ano, target. Target. Anong Magabato, vitamin ka na? Magabato. Starter, agrower, finisher. Ay, uray. May dos magandang. Hindi, maya niya magkakain ito magkaka. Maya yan magkakaroon. Kung atisar ka ng mga pagbabaw ko baga, mga vitamina. Minsan nga, nag-ano na siya, nag-koink-koink. Dahil nagtutura. Dahil nagtura ako. Pwede man ikaw? Garan ng bugan muna mga kapatid. Ano yung makunahin ng mga plastic din? Ano, masabay ka sa duwang si Mana laban na. Yung masabay ako sa urat kasi kurada. Pata sa kuya. Kung yan, yun yan, anong bumunta na, pwede na. Ano ba ka na pala? Ano ba ako? Kamu din masabay? Ya, abo.